Dalawang araw ding nanatili sa ospital si Zea at isang linggong namay nga sa bahay. Madalas siyang tawagin ni Gael pero hindi niya sinasagot. Natatakot na siya sa sariling damdamin dahil siyang nahuhulog dito. Wala yun sa kanilang plano at sagaba lamang iyon para sa kanyang paghihigante. Dapat manatili siyang galit sa lalaki at muling tirinim sa isipan na masakit na salitang sinabi nito sa kanya noon. Mariing na ipikit ni Zea ang mga mata na maalala din ang record ni Erica noon. Ramdam niya ang pagkamuhi sa kanya ng binata noon sa paniniwala nito na isa siyang oportunista. Dinalikan ni Erica sa salidad na makabuo ng bagong plano para siraing muli ang pagkataon ni Zea. Nabalitaan niyang piniimbestiga na rin ni Kael ang tunay na pagkataon ni Zea. Kailangan niyang unahan to na mabunyag ang katotohanan. Paano ako nakakasigurong tutupad ka sa usapan? Tanong ni salidad kay Erica. Alam mong marunong akong tumupad katulad sa una nating trabaho. Gampanan mo lang ang papel mo at siguradong maniniwala sila sa gagawin mong kwento para palabasin ka sa buwat ka ni Zea sa nangyari. Napangisi si Soledad. Matalino talaga sa pagbuo ng hindi magandang kwento si Erica. Palalabasin niyang nagaganap lamang na patay na si Zea noon para iparamdam sa magulang nito ang sakit na nadarama nito nung pinalayas at ang isa pa sa dahilan para makalayo at makapag-isip kung paano mapaibig si Kael. Gusto ni Erica ang magalit na naman ng mga magulang ni Zea dito at mamuhi din si Kael dahil nagagawang abandonin na sariling anak para lang sa pansariling kaligayahan nito. Gagawin kong lahat ng gusto mo, pero gusto ko muna makita si Tasha. Hiling na salita dito. Mabilis na pinagbigyan ni Erica ang ginang. Pinalabas niya ang bata mula sa isang sasakyan na tiniyaang makalapit kay Soledad. Lola? Nag-iiyak na tumakbo si Tasha palapit kay Soledad. Tumulo na rin ang luha sa mga mata ni Soledad pagkakita sa bata. Niyakap ito na mahigpit at pinatahan. Lola, ang sabi nila may masamang babae ang gusto kong patayin, kaya pinaghiwalay muna tayo. Pagsumbong ni Tasha sa abuela. Walang alam sa tunay na pagkataon nito si Tasha at matalino din ito. Kahit bata pa ay mabilis ito nakakaintindi. Tasha, iha, huwag kang matakot. Hindi ko hayaang mapahamak ang lola mo. Basta't sundin mo lahat na sinasabi ko at mananatili sa bahay na pinagdalhan sa'yo. Malambing nakausap ni Erica sa bata. Kawig din to ni Daniela pero mas kamukha ng bata, si Zea. Mabuti na lang hindi itong nakuha niya noon kung nagkataon habang buhay siya nakatitig sa multo ng babae. Pansin ni Soledad, malaking tiwala ng apo na kay Erica. Kahit paanin na palatag ang kanyang loob na nasa poder to ni Erica. Makakakain to ng maayos at makakatira sa magandang bahay. Hirap siya sa buhay nila sa Bicol at tumatanda na rin siya. Ang pera niya galing kay Erica noon na ubos lang din sa pampagawat ni Tasha. Talagang sakitin to ng baby pa. Kusang sumama si Tasha sa lalaki nung sinabi ng abuela hindi pa sila pwede magsama. Kasama ni Erica sa Soledad na bumalik ng syudad. Alam niya may nakasunod sa bawat kilos niya kahit malayo na siyang magagawa ang gusto. Wala siyang inaksayang oras at agad pumunta sa bahay ng mga magulang ni Zea. Magandang araw po, bati na Soledad kay Maribel nang makaharap ito. Agad na kilala ni Maribel ang gilang at tanda niya kung sino ito. Napadalaw ka ho. Pasensya na ho kung ngayon lang ako nagpakita sa inyo. Matagal na ring panahon mula na makahapak ko ako sa bahay na ito. At hanggang ngayon ho'y binabagabag ako ng aking konsensya. Nangunot ang noon ni Maribel. Naguguluhan sa sinasabi ni Soledad. Alam kong sobrang nasaktan kayo sa pagkawala ni Zea noon. At pinagsisihan ko na kung bakit ginawa kong gusto yun noon para pasakitan kayo. Na kayo ko ang ulong pagpapatuloy na ani Soledad. Ano pong ibig ninyong sabihin? Kinakaba ang tanong ni Maribel dito. Hindi po totoong patay si Zea. Parang bombang sumabog sa paninig ni Maribel ang sinabi ng Soledad. Napahawak ang isang kamay niya sa hamba ng upon at ang isa sa kanyang dibdib. Hindi niya malaman kung iiyak ba o matutuwa. Anong sinabi mo? Galit na tanong ni Joey sa babae. Kakarating niya lang ng bahay at iyon agad ang kanyang narinig. Patawad po kung nagsinungaling po ako noon. Kagustuhan po yun ang inyong anak at wala ako nagawa dahil binayaran niya ako. Gipit ako sa mga oras yan at kailangan ko ng pera. Patuloy na pagsinungaling ni Soledad. Mabilis na inalayan ni Joey ang asawa at tinawag ang katulong para bigyan ito ng tubig. Sa harap na matuwa sa kaalamang buhay ang anak nila ay nangibabaong galit na nadarama. 6 taon na naghihirap ang kalooban nila mag-asawa at hanggang ngayon nagdadalamhati sila sa pagkawala nito. Yun pala buhay nito at nagawa silang tikisin. Kung ganon, siya nga ang babaeng nakita natin sa balita? Umiiyak na tanong ni Maribel sa asawa. Siya nga po, kaya po ako lumabas na tagtapat na sa inyo. Alam kong makikilala niyo pa rin siya kahit nagbarit ng katauhan. Gusto ko nang matahimik ang aking konsensya kaya sinasabi ko sa inyong katotohanan. Sobrang mahal niya si Kael at hindi niya ito makuha noon kaya ito ang parang naisip niya upang mapalapit sa binata. Naikuyom ni Joey ang kamot, di makapaniwala na ganoon na nga talagang kasama ang anak at desperada sa isang lalaki.
Kailangan natin siyang pigilan na muling pasakitan si Erica. Galit na naibulala si Maribel. Sang-ayon naman si Joey sa asawa. Kailangan nilang sumbatan ang anak sa ginawa nito. Ano? Napabalikwas ng tayo si Carding nang tumawag ang kanyang tauhan. Naglagay siya ng spy sa bahay ng mga magulang ni Zeya para magmatsyag. Hindi nga siya nagkamali. Gagamitin na naman ang mga iyon ni Erica. Hindi niya alam kung anong binabalak na namang gawin ang babae. Nakita ko pong umalis sila mag-asawa at pupunta sila sa kumpaya ng mga Alejo. Si Soledad nasaan na? Sa tingin ko, malaki ang sindikato may hawak sa kanya at may palihim na nagmamatsyag sa kilos niya. Kasama niya pa mag-asawa ngayon. Mag-ingat ka sa pagmatsyag at siguraduhin na hindi makakahalata ang kalaban. Utos si Carding kay Roger. Mabilis siyang umalis ng bahay upang puntahan sa kumpanya si Zeya. Masama ang katom niya kung bakit sumugod na ng mga magulang ng dalaga kasama si Soledad. Naging balisa si Zeya sa kinaupuan kahit nasa pagiligid niya lang si Kael. Hindi pa rin niya kinikibo ito pero ito ang nasusunod. Halos doon na siya tumira sa opisina nito sa oras ng trabaho. Hindi siya pa pwedeng umalis na wala ito. Ang bantay niya nasa labas lamang ng opisina. What's wrong? Puna ni Kael dito. Pero tulad ng dati, iiling lang ang dalaga at babalik ang atensyon sa pagbasa ng papeles. Nagkunwaring nagulat si Erica pagkakita sa mga magulang ni Zeya. Tita, tito, napadalaw po kayo. Mabilis niyakap ni Maribel si Erica. Nakaramdam ng awa para dito. Kahit hindi nagsasalita, alam niya nasasaktan na naman to sa ginagawa ng anak nila at di nito nakilalang huli. Bakit po? Naguguluhang tanong ni Erica dito kasabay ng pagganti ng yakap dito. Hindi ko alam kung paano sisimulan. Naihirapang bigas si Maribel at tumingin kay Soledad na nasa kanilang likuran. Napasundon ang tingin ni Erica at kita sa mukha niya ang pagkagulat. Ano pong ginagawa niya dito at bakit kasama niyo siya? Tuluyan ang napahugulgol ng iyak si Maribel habang nilalahad ang katotohanan dito. Imposible. Umiiling na naibulalas ni Erica at nag-uuna na rin sa pagpatak ang mga luha sa kanyang mga mata. Paano niya nagawa ito sa inyo? Lalo na sa akin. Kaya kami narito upang tuldukan ang kahibangan niya at hindi natuloy ang masaktan. Ani Maribel. Napayakap na rin si Erica sa ama ni Zeya. Nasa kanya rin ang simpatsya nito. Liim siya na pangisi habang patuloy sa pagtulo ang mga luha. Hinintay lang ni Maribel na humupa ang damdamin ni Erica at tagpa siyang punta ng anak sa opisina ni Kael. Sobrang bait ng lalaki para lang lokohin ang kanilang anak. Tita, sandali po. Huwag muna kayo magpadalos-dalos. Pigil na sa mag-asawa ngunit ayaw makinig. Napatingin si Kael sa pintuan nang marinig ang boses ni Erica mula doon. Hindi niya alam kung sino pinipigilan itong makapasok sa loob. Napatay na rin si Zeya. Hinintay na bumukas ang pintuan. Ganun na lang ang gulat ni Zeya nang unang naluwa niyon ang kanyang ina. Galit ang mababanag sa mukha nito at nang makita siya agad siyang sinugod. Wala kang puso. Paano mo nagumpikin ang pagkamatay mo para lang sa pansarili mong kapakanan? Mabilis na iharang ni Kael ang sarili kay Zeya para hindi maabot ng ginang. Hindi niya alam kung bakit galit ito at mukhang napagkamal ng anak ang dalaga. Huwag mo siyang ipagtagol dahil mapanlil lang siya. Duro ni Maribel sa anak na nakatago na sa likuran ni Kael. Huminahan po muna kayo. Nagkakamali kayo ng taong sinusugod. Kalmadong pakiusap ni Kael sa ginang. Ngunit hindi siya pinansin nito. Nagpatuloy ito sa panunumbat sa dalagang nasa kanyang likuran ngayon. Hindi ko alam kung bakit humantong ka sa ganito, Zeya. Nagawa mo kaming paniwalaing patay ka na para habang buhay na magdalamhati. Ginawa mo pang abo ang bangkay mo para lalo ipamukha sa amin na hindi ka dapat maging magulang. San kami nagkulang, ha? Galit na usig ni Joey sa dalaga. Hindi alam ni Zeya kung anong dapat gawin. Ayaw pa niyang mabuko ang tuloy niyang pagkatao. Nawindang pa rin siya sa bilis ng pangyayari. Natatakot siya lalo na makita si Soledad. Gusto niyang tumakbo para tumakas sa takot sa ginang. Pero lalo lang maguguluhan si Kael. Hindi ko po alam ang pinagsasabi ninyo. Garalgal ang boses sa Zeya at pilit itinatanggi ang katotohanan. Magsisilungaling ka pa? Nagtapat na sa amin ang babaeng kasabot mo. Kaya huwag mo na kaming lukuhin. Dumagundong ang boses ni Joey sa apat na sulok ng opisina ng binata. Marahas na nilingon ni Kael ang babaeng mahigpit ang pagkakakapit sa lilay ng kanyang coat. Nasa mukha nitong takot ay pinagtataka niya. Pagtingin niya kay Erica, tutup nito ang sariling bibig at umiiyak. Katulad ng mag-asawa nang uusig din ang tingin kay Zeya. Bakit nagawa mo to sa amin, Zeya? Paano mo nagawang abandonahin ang anak mo para lang magawa ang gusto mo at maagaw sa akin ng tuluyan si Kael? Umiiyak na tanong ni Erica dito. Tanging iling lang ang naging tugon ni Zeya, lalong hinigpitan ng pagkakahawak sa damit ng binata. Totoo po ang lahat ng narinig ninyo, sir. Kausap ni Soledad sa binata. Patawad po kung nakapaniwala ko kayong patay na siya.
Narito ko ngayon dahil hindi na kayo ng aking konsensya. Malungkot na pagpapatuloy nito. Marahas na hinatak ni Kyle ang braso ng dalaga at iniharap sa kanya. Hindi niya pinansin ang pagdating nito dahil masakit pa rin ang balikat na nasugatan. Totoo ba ang lahat ng to? Galit na tanong ni Kyle kay Zeya. Tikom ang mga bibig na umiling sa Zeya. Nanginig na ang buo niyang katawan dahil sa takot. Muli, nanumbalik ang mga nangyari sa nakaraan na ayaw niya nang balikan. Ang pakiramdam na gumuho ang kanyang mundo noon at wala ni sino man ang naniniwala kahit magpaliwanag pa siya. Pakiramdam ni Kyle umakyat lahat ng dugo niya sa ulo. Namula siya sa galit dahil sa hindi matanggap ang katotohanan. Lalo siya nakaramdam ng galit kay Zeya kung totoo man ito ang tunay na ina ng bata. Bitiwan mo siya. Sigaw ni Kadling mula sa bungad ng pintuan. Maraming taong nasa labas na takikiusyoso dahil sa ingay na narinig. Sabay na napalingon ng lahat kay Kadling. Nakahinga ng maluwag si Zeya nang makita ang Ginoo. Alam niyang naroon to upang tulungan siyang malusutan ang lahat ng ito. Sa halip na bitawan, lalo na ipahigpit ang hawak ni Kyle sa braso ng dalaga. Isa ka rin ba sa kasabot ng babaeng to? Galit niyang tanong kay Kadling. Hindi ko alam kung anong pinagsasabi mo, pero isa lang ang alam ko. Muling nanganganib ang buhay niya. Naguguluhang napatingin si Maribel sa bagong dating. Hindi nila ito kilala at hindi alam ko anong koneksyon nito ngayon sa kanilang anak. Tiyak na parte din yan sa papanggap niya ni Zeya. Galit na sumbat ni Erica sa Ginoo. Nakipagsabwatan ka sa kanya para makapasok ka sa kumpanyang ito. Pareho kayong ambisyosang dalawa. Napangisi si Kadling dahil sa galing gumawa ng eksena ni Erica, pero hindi siya pinanghinaan ng loob. Pinukol niya na makahulugang tingin si Zeya at kailangan ito makiayon sa lahat ng sasabihin niya. Gaano niyo kinala ang matandang yan para paniwalaan ninyo siya? Turo ni Kadling kay Salidad. Bigla, kinabahan si Erica at Salidad. Sa nakikita nila sa Ginoo mukhang may pasabog din ito. Siya ang nagdala ng bata sa amin noon. Kung masama siyang tao, maaari siya magkapera mula sa amin at sa ama ng bata. Malungkot na pinagbasa ni Kadling ang ina ni Zeya. Hindi niya akalain ganito na talaga kalaki ang tiwala ng mga ito sa ibang tao kaysa anak ng mga ito. Inalam niyo ba kung anong dinanas niya noon? Galit niyang tanong sa Ginang. Kayo ba talaga ang ina niya? At ginawa niya siyang husgahan agad na hindi inaalam ang tunay na nangyari sa kanya. Napipila na mag-asawa sa tinuran ng lalaki. Napatingin sila kay Zeya. Malaki ang pinagbago nito pero matakotin pa rin. Huwag mong pagsalitaan ng ganyan sila tita. Dahil di mo alam kung anong pinagdaanan nila para lang maibigay lahat ng gusto ni Zeya. Pagtatanggol ni Erica sa mag-asawa. Matanong ko lang, sino ka ba sa buhay ni Zeya? Mahinahong tanong ni Kadling kay Erica. Kailangan niya makipaglaro muna dito. Matalik niya akong kaibigan pero nagawa niyang traitorin dahil sa isang lalaki. Taas noon ni Erica ang sagot kay Kadling. So ano ang motibo ng matandang yan para pagtangka ng buhay ni Zeya? Lahat napatingin sa taong tinuturo ni Kadling. Narinito si Kyle sa takbo ng kaguluhan. Kita niya ang biglang pamumutla sa mukha ni Soledad. Bakit mo nasabing pinagtatangkaan niyang buhay ni Zeya? Plat ang tonong tanong ni Kyle kay Kadling. Naniniwala na siya ngayon na si Zeya nga ang babaeng ina ng kanyang anak. Dahil hindi totoong pinegay lang ni Zeya ang kanyang kamatayan. Totoo na hindi ko siya anak. At nalaman ko lang din ang tunay niyang pagkatao dahil nagpa-imbestiga ako nung kamuntik na naman siyang mapahamak. Ang ibig mo bang sabihin may gustong pumatay sa kanya? Tanong ni Joey sa lalaki. Yes, kung ano man ang sinasabi ng matandang yan, walang katotohanan. Dahil nung makita ko si Zeya sa daan, duguan to at nag-aagaw buhay. Sabay na napasing hapang mag-asawa sa narinig. Si Kael hindi alam ko anong dapat maramdaman ng mga oras na yon. Kung dapat ba siya maniwala sa pinagtangning kwento kay ni Kadling. Naging malikot ang tingin ni Soledad at si Erica, mukhang naubusan naman ang sasabihin. Ito ang patuloy na hindi lamang ako gumagawa ng kwento. Ipinakita ni Kadling ang larawan na nasa kanyang cellphone kay Kael. Naikuyom ng binatang kamoon ang makitang larawan. Halos wala na si Zeya ang buhay na makita ko siya, kasamang isang bata. Nung magkamari naman siya, wala siyang maalala. Nanlaki ang mga mata ni Erica at napatingin sa gawin ni Soledad. Inirito na banggit ang tungkol sa isa pang bata. Nang umiwas na tingin sa kanya, doon niya nakumpirma na hindi lang dalawa ang naging anak ni Zeya. Halos tumugo ang kanyang mga labi dahil sa higpit ng pagkakalapat niyon. Bata? Pabulong na pag-uulit ni Kael. Pakiramdam ni Zeya parang sasabog ang kanyang ulo dahil sa kaba at takot. Hindi niya alam kung anong gusto mangyari ni Mang Kadling at binagyag pati sa Sean. Biglang nanikip ang kanyang dibdib at napahirapan siyang huminga. No! No! Nag-hysterical si Zeya na sumisigaw at lumanayo sa lahat upang maibsan ang palinikip ng kanyang dibdib. Maging ang kanyang isip na bablangko na rin at di siya makapag-isip ng tama. Tayong gusto nilang makitakas ang anak.
Mabilis nilapitan ni kailang dalaga, ngunit mukhang natatakot ito sa kanya. Namumulay ito at kita niyang kinakapusto ng paghinga. Kailangan natin siyang dalhin sa ospital. Natataranta na rin si Carding sa nakikita sa dalaga. Huling nagkaganito ito nung magsimula, magaling pa sa koma. Mabilis binuhat ni Kal sa Zeya, tinakbo palabas ang kumpanya. Muli nagkagulo ang empleyado at wala ni isa man sa kanilang makalabas ng kumpanya dahil yun ang mando ng binata. Maging ang mga magulang ni Zeya hindi pinayagang makaalis doon, lalo na sa Soledad. Anong gagawin natin ngayon? Pabalong na tanong ni Soledad kay Erica. Naroon sila ngayon sa opisina nito at ang mga magulang ni Zeya ay nasa labas. Nagpumilit ang mga itong makalabas para mapuntahan ang anak sa ospital. Hindi ko alam. Galit na singhal ni Erica kay Soledad sa mahinang tinig lamang. Napasabunot na rin siya sa sariling buhok dahil sa frustration. Tiyak na ipapakulong nila ako at gagawing mastermind sa pagtangka sa buhay ni Zeya. Hindi mapakaling bulong muli ni Soledad. Napatingin si Erica kay Soledad. Tama. Nakatangang napatitig sa Soledad sa babae. Mukhang may solusyon na agad itong naisip para malusutan ang kusot. Siguradong ipapahuli ka nila sa pulis at pagbibintangan. Alam ko, drama lamang lahat ni Zeya ang sakit niya para maniwala sa kanyang lahat. Kaya kailangan aminin mo na lang kasalanan mo. Hindi sana sasang-ayon sa Soledad sa gustong mangyari ni Erica. Pero wala na rin siyang pagpipilian. Kailangan niyang akuin ang krimen sa isang dahilan. Ayon kay Erica, tiyak ng batang hawak niyang dahilan kung bakit bumalik. Nagpanggap lang umano itong walang maalala para paikutin sila sa mga para nito. Ngayon, gagamitin naman ni Erica si Tasha upang hindi mabunyag ang katotohanan na ito ang mastermind. Huwag kang mag-alala. Gagawa ko ng parang makatakas ka at makalayo. Ako tuluyang kasama si Tasha. Pangumbinse ni Erica kay Soledad. Naputol ang pag-uusap ng dalawa nang pumasok ang mag-asawa. Galit na nilapitan ng mga ito sa Soledad. Sino ka at anong totoong nangyari sa anak namin? Galit na tanong ni Joey sa ginang. Tikaw mamibig na umiling sa Soledad. Ayaw magsalita at baka lalong lumaki ang gulo. Mapapahamak mamang siya lalo dahil kriminal na ang tingin sa kanya ng mag-asawa. Huminahon ka muna. Kailangan nating alamin ang katotohanan ngayon. Inawat ni Maribel ang asawa. Ano ang mangyayari sa pagkasama namin ngayon ni Kael? Mahal ko po si Daniela at hindi ko po kayang mapawalik sa kanya. Humihikbing tanong ni Erica sa ginang. Hindi alam ni Maribel kung ano ang isasagot niya kay Erica. Mas kailangan sila ngayon ang kanilang anak at karapatan nito na makilala ang anak na nasa pangangalaga ng mga Alejo. Lalo lang nainis si Erica, walang narinig na sagot mula sa dalawa. Mukhang okupado ng isipan ng mga ito ni Zeya. Mas nag-aaral lamang ito doon kaysa sa kanyang damdamin. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Sana muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po. Keep safe, everyone!